Lagay mo dito yung bag. Mawa ka. Okay na? Tawa ka. Dito? Ewan ko lang sa kanila. Napakahirap doon, ano? Malalim yung lubak na yan. Oo. Iniisip ko naman, mamaya tumirik yung sasakyan. Kawawa si Chantel. Hindi Diba? naman siguro. Nagagamit naman nila yung paano eh. Pagkadiwan. Eh, Siguro mag-slide. tuwalan. Ayun, kaya yun. Gamay naman yun. Eh, paano ba uwi? Ito Tricycle na ka. yata kayo ulit. Mahirap din naman sa akin. Yan. Eh si Arsen eh, nanggigigil nung sunduin ka. Hindi ko lang pinapayagan, baka ma-aksidente. Ayun, yun lang may truck. Hindi, tsaka baka ma-aksidente siya. Hindi siya po pwede dito. Hindi, mahirapan siya. Baka magulat siya sa hams, kaya sa mga lubak. Hindi niya mapansin. Eh, bago pa lang nagmamotor yun eh. Sakay na nga pala pa dito, maliit Oo. Nalilito siya sa mga ganyan, baka sumem lang. Oo. Hindi niya alam gagawin. Siyempre, hindi, bago pa siya eh. Hindi lang mo to. Diba? Kasi naman kung may mabilis dyan, paano gagawin niya? Ayan, napakalubak pa oh. Gari si Arjen dyan. Dapat susunod na lang ako alas 4 eh. Oh, Wala naman ako sasabayan. dapat sumabay ka sa akin. Ha? Punta na ako doon ng port. Ano? Pupunta ako doon ng port. Saan? Doon sa SM. Oo. Dapat sabay na lang tayo. Kanina. Diba? Eh, hindi pa ako naliligo eh. Naliligo pa ako eh. Pumunta ka naman, pumunta ka liwan. Ako mahirapan ka. Hindi. Pinalas mo tayo. Doon ka dumaan sa ano, sa taas ng flyover. Pupunta din ako sa Hermat ko. Saan? Sa Camellia. Ah, Tapos uwi ako din sa Plaridel. pag dumaan ka diba sa flyover, Oh. taas ka naman. Kasi sa ilalim lagi yung movie ata. Ah, ibig mo sabihin mag-highway na ako? Oo, highway na. Doon ka na dumaan kay Trinita Girlie sa Bibiangka. Pare ka pa. O kaya sa Carpa. Oo. Ganda na yung daan doon. Kasi pag nag-drop ka, doon ka. Kahit naka-helmet? Hindi masabi. Bakit?
ba pag nandun ka na sa Sabang, bago magtibag, kakanan ka na, highway na eh. Diba? Bago magtibag. Malayo kay Diba? Di ba alam mo yung tibag? May karpa na lang. Di ko alam yung karpa.